Anong turingan pero ako nasasaktan kahit na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang
Dito kami ah. Dilanan natin yan mo. Ako yan eh. Balik bigla eh. Dito eh. May barangay dito. Ay, ate na ako. Hanggang dito sa taas, sa daan po. Lahat ng nakapupukte, pili kayo, 100 lang. Ganyan po. Ay, tilapia po. Lahat ng nakapupukte, 200 ka. Eh, nanan yan yun natin. Pili na lahat ng po. Tilapia ba mo? Yan, diba? Binalan mo yun. $100 na lang po yan, o. Lahat ng tupok, 100. Magkano daw? Sandaan na lang yan, eh. Lahat ng nakapok. Inaram mo, dinaram mo. Wala rin nila. Wala pa pa.
Tilapia po. Pili na po. White siya. Tapos talaga naman ito. Mura. Magkano bibili natin ng ano nila pesto? Ano niya? Tama lang niya kung mo ah. Sabi niya tayo din makita kaya hindi ko rin kaya.
Yan lahat ng mga double. Bili ka. Bili ka lang. Double lang kayo tingin sa natin. Yan, green. Ano ba? Sabi niya kuha sa kampo eh. Tolong, yang ada uang. Bro, makan yun yung bread bun eh. Makan yung bun eh. Ito. Tuporti ko lang. Tuporti lang ko daw. Wala pa naman mamayang tuporti. Tama nyo, bilisan nyo. Ay, nakibig ko pa. Uy, namin na ako.
Alin? Tayo! Surpidis. Ha? Ulan, John. John. Ano sila ng piso? Asa anak mo? Ano bang malaki-laki? Ako niya pipyan niya. Dapat na malaki-laki plastic na. Tanggalin yung daliri ko. Yung mabibilan, malaki-laki pang mabibilan. Sige ma'am, kita lang tayo ma'am. Yan na rin ka na. Tatanong ko sa mga. Kanina ko pa nga kasi nabibili. Ba't tinanggal mo ang kalaki? Juan! Yan ako ng nabali yan. Ito din tayo kumain doon, di ba? Ate, pwede na. Masagdaan. Ganda mo sa